Hello? Hello po. Hi! Anong pangalan mo? I'm Jason po. Jason. O sige, Jason, kwentuhan mo naman kami, Jason. Namumroblema ka sa boss mong babae. Ano bang work mo? VIP Protection Agent po. Okay, so anong problema mo sa boss mo? Ganito po kasi yun, ma'am. Sige. Yung boss ko kasi, bali, may nangyari po kasi sa amin. Ang problema, may asawa siya. Oh my God, wait lang. Ulat yan, hinay-hinay tayo. May nangyari sa inyo ng boss mo. Paano may nangyari? Kuhan po kasi, ma'am. Yung madalas po kasi wala yung amo ko. Oh. Bali, kami lang yung dalawa yung mag-asama. Ikaw single ka? Yes po. Single ka, pero aware ka na tong boss mo ay may asawa, di ba? Yes po, ma'am. Okay. So, paano ang unang beses na may nangyari sa inyo ng boss mo? Saan naganap ang krimen? Sa bahay po. Sa bahay nila. So, andun ka sa bahay nila. Yes po. Bakit ka napunta doon? Kasi nga po, ma'am, isang protection agent. Doon ka So, nagsistay. Yes, ma'am. Doon ako nasa sa kanya. Okay. Protection agent. So, mukhang kilala tong boss mo, no? Yes, ma'am. Intelihenteng tao po. Clue! Pahingi kami ng clue. Mahirap po, ma'am. Wait lang, ilan taon tong boss mo? Nasa mga 40 plus. 40 plus. Nasa politika ba siya? Ma'am, hindi ko pwedeng sabihin, ma'am. Sige. Okay na. Iwan na natin dyan. Pero na-curious ako Okay, sige. So, ilan taon ka na, Jason? 32 po. 22. 32 po. 32, sorry. 32 ka at yung boss mo, 40 plus at may asawa. Yes Okay. po. So, nung wala yung asawa ng lalaki, syempre kayo nasa bahay, di ba? Yes po. Wait lang. Junel? Ikaw ba yan? Junel? Hello po. Ikaw ba si Junel? Ay, hindi po. Hindi siya si Junel. Siya si Jason. Okay. Sige. Jason! Paano may nangyari? Sino nang akit? Ikaw ba o siya? Siguro. Hindi po, ma'am, kasi pag nasa bahay lang siya, madalas siyang naka-nighties, kahit umaga. Naka-nighties. Naka-nighties siya. Siyempre umaga, ibig sabihin tinanghali ng gising. O sige, so naka-nighties siya, naglalakad siya naka-nighties, ganon. Yes po, ma'am. Kasi, So nakakit ka. Hindi naman po sa nakakit, ma'am. Bali, Oh. nagkautang po ako sa kanya. Nangutang ka. Magkano inutang mo? Hindi ko pwede sabihin. Hindi mo alam, ayaw mo sabihin. Ayaw ko sabihin. Okay, fine. Mukhang malaking halaga to, no? Chismosa. Sige, okay. Iwanan na natin yung part na nangutang ka. So, paano nangyari? Nakita mo siya naka-nighties, naglalakad ng umaga. Yes po, ganun po. Bali, hanggang ganun po, tanghalian, bali, nagyaya siyang maligo daw po kami sa pool. Nawawalan ka ng signal, Jason. Hello po. Ayan. Nagiya siyang kumain ng lunch, tama? Ito po, Yes, mga po. kaibigan, SPG po to Strong Parental Guidance. Pakilayo po ang mga bata sa ikikwento ni Jason. Okay, Jason. So, niyaya ka mag-lunch. Saan kayo kumain? Doon lang din ko sa bahay. Pagkatapos ng kumain, ano nangyari? Nagyaya po siya maligo sa pool. Maligo sa pool! Oh my God! So, sumama ka naman. Ma'am, nasa part of my job, ma'am, kailangan nyo na. Part of your job. Okay, so Yes, nag-swimming kayo. Nung una po, ma'am, hindi ho ako naligo kasi hindi naman ako kasama sa kontrata yung gano'n. Hindi kasama sa kontrata ang pagsama sa pool. Okay. Sige. So, Pagbantay lang ho na. nagbantay ka lang pero naligo ka na rin, sabi mo, di ba? Yes, ma'am, kasi pinilit na ako, ma'am. Kasi, Okay, fast forward na natin kasi wala na tayong time. Okay, after nyo maligo, ano nangyari? Ayun, ma'am, usap kami sa tabi hanggang sa sinabi niya na huwag ko na daw bayaran yung utang ko. Wow! Basta payag lang daw ako sa kung anong gawin niya. Ano daw yung gagawin? Ayun, wala akong nagawa. Kinabahan mo ako. Hindi ako nakapagsalita.
So Bali, parang gets mo na yon. Parang ganon. yes po, ma'am. Okay. So paano nagsimula? Hinalikan ka niya? Hinata ka niya? Paano? Nung hinalikan niya po ako, nakaupo kasi kami sa malapit sa pool. Okay. Tapos walang tao, kami lang. Yun na po, doon ako nagsimula ang lahat. Wait lang. Hinalikan ka niya, nasa pool kayo? So doon may nangyari sa inyo sa pool? Yes po. Ha? Oh my God! Hindi man lang kayo pumasok sa kwarto? Hindi kayo natakot? Nung mga nakailang beses na ako kasi beses na ako, ma'am. Wait lang. Anong Yun. ilang beses na? Hindi lang ako kasi isang beses nangyari. Hindi. Ang tinatanong ko, yung first time na may nangyari sa inyo. Saan yung first time na may nangyari sa inyo? Sa pool po. Yun. Itong kinikwento mong to, sa pool. Yes po. So, ibig sabihin, after na may nangyari sa inyo sa pool, lagi nyo nang ginagawa sa pool. Yes, ma'am. Wala na ako magawa eh. So, favorite place nyo talaga yung pool. Madalas po doon sa pool. Bakit mahilig ka sa pool? Hindi ko alam, ma'am. Hindi Okay. Oh, may tatanong ba sa... Na-try nyo na ba sa kwarto? Opo naman. Kung wala yung... Madalas lang talaga sa pool. Okay. Opo. Okay, so gaano kadalas ang minsan? Sa isang linggo, ilang beses nagaganap to? Minsan mo, ma'am. Halos araw-araw. Pero nandyan yung asawa niya. Mga 3 beses sa isang linggo. Grabe! Wait lang, Kuya Jason. Hindi ka ba nagigilty sa ginagawa mo? Yun na nga ho yung ma'am yung gustong ina-advise sa Hindi naman inyo. yung part ng kontrata, di ba? Yun nga yun, ma'am, yung yung problema ko po. Ikaw, Kuya Jason, syempre sila mayaman sila. Nasa politika sila, mayaman, o kung ano man, marami silang ari-arian. Ikaw, anong meron ka? Ito na lang ang meron ka, trabaho na lang, ingatan mo na. Kasi pag nahuli ka ng asawa niya, patay kang bata ka. Tsaka, hindi naman talaga tama yun dahil may asawa. Diba? Kaya, Oo. yun nga yung sanang gustong hingi ng tulong sa inyo, ma'am, kasi... Kuya Jason, ganito na lang, itigil mo na yan. Ganito, if ever na mag-usap ulit kayo nitong babaeng to, dito siya pwedeng pangalanan, di ba? Opo. Bigyan natin siya ng code name, si Kumaring Chuchay, okay? Sabihin mo kay Kumaring Chuchay, tama na, huli na to. Hindi na natin pwedeng ituloy yung ginagawa natin kasi paano naman ako? Oo, sabihin na nga natin na pinapautang mo ka ng pinapautang. Pero, sinisira ko naman yung samahan yung mag-asawa. Ayoko din namang makarma. Tsaka isa pa, gusto kong magtrabaho ng malinis at maayos para ang karma, maganda ang balik sa akin. Para good karma, hindi bad karma. Di ba, Jason? Opo, ma'am. Naisip ko na rin po yan kasi... Alam ang mo, problema po, nakagawa ka na ng mali eh. Kasi ako- Nakagawa ka na ng mali at saka hindi mo naman to itatawag kung hindi ka nagigilty, tama? Opo. Ibig sabihin, tinatamaan ka na ng konsensya mo. Yung konsensya mo, nagiging kalyo yan kapag paulit-ulit mong ginagawa. Parang kalyo sa paa, di ba? Tama Kaya po kayo. ngayon, hanggat may konsensya ka pang nararamdaman, itigil mo na. Kasi baka dumating ang time, wala na lang sa'yo lahat kasi lagi mo nang ginagawa eh. Wala na lang. Kaya ngayon pa lang, itigil mo na. Nung nakakaramdam na ako kasi sa ma'am na iniiwasan ko siya. Hayaan mo siya Nagpalukas makaramdam. Alam naman natin, bakit tatanggalin ka ba niya sa trabaho kapag hindi mo siya pinagbigyan? Ma'am, yung kuhan ko yung kanya. Kaya pag iniwasan ko daw siya, tatanggal niya ako sa trabaho at yung utang ko, kailangan ko daw bayaran. Naku, sabihin mo sa kanya, alam mo kapag lalo mong pinakita sa kanya natatakot ka, pag lalo mong pinakita natatakot ka, lalo kanyang tatakutin, sabihin mo, sige na lang po, konsensyahin mo, sabihin mo, sige na lang po kung sa tingin nyo po, ang pagtanggal po sa akin sa trabaho, ang karapat dapat gawin sa akin, sige tatanggapin ko na lang po. Mahirap din naman po kasi yung ganyan, may natatapakan po akong tao. At saka I think pananakot lang yan, kasi syempre matatakot din siya sa asawa niya, dahil alam niyang pwede ka magsumbong, di ba? Di ba? Opo. Oh, kuya, alam mo, kung ano man ang pinoproblema mo ngayon, consequence yan ng pinagagawa mong mali. Yan ang consequence ngayon. Pwede ka tuloy matanggal sa trabaho. Kaya kailangan mong tanggapin kapag halimbawang totohanin nga niya at dumating tayo sa point na tatanggalin ka niya. Pero sa ngayon, kausapin mo siya mabuti, sabihin mo sa kanya na kung sa tingin niyo po tatanggalin niyo talaga ako sa trabaho, yun ang tamang desisyon. Sige, gawin niyo na lang po. Pero gusto ko lang po sanang gawin na ang trabaho ko ng tama. Ayoko na po talaga.
Be brave. Kasi alam mo, hanggat di mo ititigil yan ngayon, lalaki pang problema mo, Jason. Baka mamaya dumating pa sa point na mahuli ka, mabugbog ka. Mawalan ka ng trabaho, mapakulong ka pa. Hindi mo alam. Kasi malalaking tao sila eh, di ba? Tama po. O, kaya hanggat pwede mo pang itama ang isang pagkakamali, itama mo na. Wag mo nang patagalin pa. Wala ka na ibang choice kundi itigil yan ngayon. Kasi kung ang choice mo ay patagalin pa, ganun din eh. Walang sikretong hindi nabubunyag, Kuya Jason. Malalaman at malalaman yan. At kakarmahin ka. Okay? Okay po. O, magdasal ka. Baka sakaling bigyan ka ng lakas ng loob. Humingi ka ng tawad, magdasal ka. Humugot ka ng maraming lakas ng loob para kausapin siya ng maayos. Okay, so umpisa, syempre hindi niya ibibigay yung gusto mo, maaano siya, magwawala siya. Syempre wala na siyang kalandian sa pool. Pero isipin mo, Kuya Jason, ano man na maging resulta nito, at least ginawa mo ang tama. Alam mo, ang paggawa ng tama, lagi may magandang kapalit yan. Mawalan ka man ng trabaho, dyan wag ka mag-alala. Malay mo, blessing pala yon. May iba palang trabaho mas magandang offer sa'yo. Diba? Tama po. Okay, kasi ang paggawa ng mali, may bad karma yan lagi. Tandaan mo yan. Okay? Okay. Okay po. Salamat po. Ay, maraming salamat, Jason, ah. Okay po. Okay. Okay. Salamat po. Salamat. Sarah. Okay. Grabe! Hindi ko kinaya ang mga kaganapan sa pool. Always your number one. SM Radio Station.